Santos ng Ebanghelyo sumala ka San Lucas. Nasiling Isus sa iyang mga tinunan, pag-andam dayuday kamo, hadbis na ano nga maabot, ngandaan hinigtan na hawa kani mga panagton, ngandaan dinagputan ang iyong mga suga, sugadhin mga sulubuon, nga nagulat hali agaron, pagbalik, di kaming kumbiti ang pagkasal. Abrihan nila dayon ang purta para iyo, mga bugna ngan magtuktok iya. Palara na itong sulubuon may abutan, hanagaron nga nagmamata, ngan andam haniya pagbalik. Susumatan to kamo, magbabako siya, palilingkuron niya hira, kapangarunan, ngan pagdulutan hira, padaran hira, kundi abtan hira nga andam, bisan mabuti ya, akatut niya, kuha kagaron. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Tinuudan mo tinatong mga kabugtuan, labi natin ibang kabuhan. Sinabi kung pag-agata kung panganda, kaya matatapos na kalibutan. The world is about to end. Maabot ang Diyos. Sangit na may yun na nasawa to the year 2000. Kaya year 50 matatapos itong kalibutan. Una pa, 80s. Matatapos ang kalibutan, kahulugan is kailan. Nangasawa, kinahadlok diri ako kung matapos ang kalibutan. Matatapos itong kalibutan, matatapos. Hatak na nagili kita mahal. Kaya na atong ginbasang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 12, 35-38, silingan Ginoo, dayon ay pag-andam kamo, habis ano na maabot, nga daan hinigtan ang iyo, at hawa ka iyo mga panakton, nga daan dinagputan ang iyo mga suga, sugad mga sulbuon nga nagulat, haniragaron pagbalik, tiyay kumbiti ang pagkasal. Aabot na nagaron, atak na kadiri kita maaraw sila, bisa na buti katut nga, huwag kaagaron na. Andan kita. Sangat ang paganda, dayuday, diri na kay once. Dayuday mag-andan kamo. It is all for always. Kasi good na adlaw, di na kayo makakausap. Kung diyan ko talang natakot mo na yuday, pag-andam ka ko, dayuday may naging gamit, di na kayo once. Kundi dayuday, it is always. Kaya naman always, isahay itong katapos itong kalibutan, mahimo na katapos ang atong kinabuhi. Kaya kung mamatay kita, akay tapos na kalibutan para ato. Tapos ang talang. Salita yuday, maganda. Alam mo, ato pagkaandamon. Alam mo, ato simpitin, ato itura. Ano yung pagbawahin-bahin mo, anak, ang ato pamalandong kitulo. Ano ato pagkaandamon. Ano sila? Nga daan na hinigtan, hahawak ang iyong mga panakton. Hinigtan, hahawak ang iyong mga panakton. Dapat hinigtan, kaya nga hinigtan, masayon paglawis. Ano ito hinigtan? Ano ba sa paghingot? Kaya kung gano'n na ito nakakasala kita, ito na our lower appetite. Labidahan atong pag-ikay ang karakteristik.
Ito na aton ibaro itong paghigot. Ito na aton mga hawak. Ibaro itong pagtakon. Ito na aton pinagaligon. Hindi kita mahulog na itong pakasal. Ang pagigutan aton mga hawak, hindi kita mahigtan ang panulay. Hindi kita mahulog na magluhay na in pagbuhatan sa. Is that enough? Dili pa, Rosary, ikatulog, nga daan dinagutan ang iyong mga suga. Maparang kabayawat kada 30 minutos aga. Tamutan ko nga ang yun. Mirkulit. Daan dinagutan ang iyong mga suga. Pero magdagot na atong suga, ada kaya petrolyo. Pagkamayadal lang para. Ano ba magkakamayadal? Dadaputin mo lang para. Kung may petrolyo, maglalaga din. Maglalaga gatiya, pero yung pabilo. Di lang siya mag-iiha. Mapaparo. Maglalaga din. Di ka maglalaga kay butilya na ito ng Quran. Ini lata. Maglalaga, maglalaga. Yung plastic ay mo lang para. Alam mo ng paglaga? Ang kamalaga na atong kinabuhi, ang kamasigan na atong suga, ang kamapawad na atong kinabuhi, pinaga na atong mahupay na buhay. Ngayon nga atong kinabuhi, para nagahon na atong pinaga na atong bota kalubuhi, yan buha ka kaibuhi. Dayuday, pag-igot, titawag, maglulay na sala, yan punon na atong pinhupay na buhay. Ano man na daw ang Ginoo, andal kita pagtakuha iya, ng tapos kita makasangkot ang langit, naging andal para